What's up mga mata, so karon kay mag-review tawag mga klase-klase nga post sa Facebook anang memes, hugot, o lain-lain pa diha mga logic bisag unsa basta jokes o memes. So yeah, bago ta masugod, like, share, comment, and subscribe and ring the bell para ma-notify mo sa akong mga every videos. So ang oras karon kay 7:30 AM, bago pa ron. Kung sorry kung inani akong tingog kay bago pa ko mata guys. Ay di bago mata, gani taod na. So wala na tayo dugay-dugay, let's do this shit. So first pick, si Ate Wayab, silang tulo na pero siya wala. So ate, akong tambag nimo. Okay ra na. Pareha bitaw ta. Ulul, di pa ko may uyab, eskwela na lang ko. Next pick, si Karina na patunay ng babae, hindi pa ko nito sa isa. No, explain ako ninyo ha. Kana si Karina guys, og si Aljon, di ba sila mo na duha ang mga tigkuyog love team no. So explain ako ha. Kana silang duha, kabono ko silang ginauna nga gituyo na nila para mag love team sila, para igawa silang duha, basin magawa sila kanang masikat na sila kay love team good. Mao man ang gipangita sa ABCBN ang mga love team, di ba? Tagagawa sa mga PBB na manggawa sa mga love team para nila milay katong ni Tyson, Jaden, unsa pa wala hindi basta nakalimot ko katong si Maymay ug si Edward, di ba? Nagpagawas nag-love team. Mao nga love team na sila para ikagawas po nila masikat pud sila, di ba? Ha? Ayun yung i-bash si Karina kay ako jud ko testingan ng bash. Ayun mo bash. So may pamag-send lang mo mga memes nasa obros nasa pin comment, send lang mo memes para i-review na to sunod video. Tayo yung credits para ma-shoutout mo. So next pick, friend. Gusto mo? Sige pa, kumuha ka lang. Versus best friend. Kunin mo na lahat. Ang buhok mo mag si Roger Rocker. Yawa. Credits to Kira Animation. So yeah, next pick. Sorry kung mabagal kami, may ginagawa pa kasi kami. Yeah, true. Pero ako ikad-chat. Next pick na ta. Yung nauntog pipi mo sa kanto ng lamesa. Wako testingan ay. Naparok noon. Sa pag-agi na ko naparok ko. Pero wako testingan ay. It's rare man. So next pick, sa mental hospital nurse. Anong nasa isip mo? Baliw. Ang pamilya ko, nurse. Talaga, asan ba pamilya mo? Baliw. Nasa isip ko nga tanga nito. Daga na nag-cancer karon sa kuan ay. Kanimon sige tawag memes. Daga na may cancer karon sa kalibutan bay. Ilan na buhatag memes ang dili memes. Para ni paano mo nasabi atanga na to karon na. Paano mo nasabi na sa soko. Atanga na to ron. Mo buhat ang reaction video ato. So next pick, yes, iPhone nga naka-predator What the? Credits to tropang ina pamilya. So explain ako ninyo guys ha. Kana guys, kanang mga naka-iPhone nga mag-predator okay ram na. Kung tayo makapaload, okay ra pareha bitaw ta. Usay panagsara ba kung paload ka. May tag natin trabaho man tayo, trabaho sa Telegram na sinyahan na to. So okay na tayo makapredita pareha ta makapredita. Predita ka. So balik-balik ra akong sulti sa Wilame. So next pick, naro ko kita na dito abis kung sa'yo ni Agas Solomid. Uyab pareha. So next pick, wow, regalo ang mahal ka ni Ninong, mahal Kita inaanak ko. Haha. Luyab. oo, gitagan nagpapila ang sud, mahal ka ni Ninong. Yung sugutan na yun taga may pamaya nag 20 nga malutdoang. So next pick, awatin mo ko. Ba't mo binitawan? Hawakan mo ulit, awatin mo ko. Magsaligra nagikuptan para aron ingnon isog, di ba? Nana dyan na siya guys. Pero ampot lang yun. Kamu na bala, gisabta lang ninyo. So next, si Kriza na chocolate bars. Congrats. So mo na ang dream control ni Kriza kay katong mo bitang nanomit siya tungod sa chocolate bars. Igaram siya gud iyang pagka gamay ug utok iyang gidali sa Big Brother. Awan noon nakagawas siya sa BB House. So next pick, Kriza the Clash of Clans. I am anonymous, hacking Lado Limited Order, maingit kayo po
Fritz, bugo ka. Mahaka ng Lazada, mahaka na. Explain ako ninyo ha. Ang Lazada, online shopping na. Dili na games nga imong hakan gamit ang Lucky Patcher. Gago jud. Ang Lazada, online shopping nga pwede ka makapalit dito og mga bisig unsa diya, mga camera, mic, bisig unsa pa diya, mga cellphone, tripod, Gorilla Pod, lens or Canon na imo hakan nimo Lucky Patcher. Gago na kado. Pahong jud sa to man ako games. So next pick, ako nang lagot ha. Explain ako. So next, Seth plus Karina equals Serena. Ato mga meme karon wala kay ko natawa min. Send mong tarong ha. Sa ubos send mong tarong ka nang magkatawa jud ba. So yeah, next pick. wala. Kanibuhaton na ako ang mga memes lang ako pangaon niya. Buhaton ako Yulap, Yulus na yo yeah. So check sa book, patudlo mo na nga book, indot na. So next, saan tayo mag-mark na kayo? Cebu, Laguna. Sa Rose man yo. So credits to the owner. So diri na lang ta. Like, share, comment and subscribe and ring the bell para notify mo sa akong mga every videos. Mga tag-bibis ani. So diri na lang ta. Like, share, comment, and subscribe and ring the bell para notify mo sa akong mga every videos. Goodbye.